Sabay-sabay na umindak sa saliw ng iba't ibang tugtugin ang mahigit 10,000 individual sa Bicol University Hataw na ginanap sa BU Sports Complex sa Legazpi City nitong Lunes. Kasama sa mga dumalo ang libo-libong mag-aaral at faculty members mula pa sa iba't ibang campus ng universidad. Dagdag atraksyon din sa aktibidad ang kulay kahel na pompoms ng mga lumahok na simbolo ng naglalagablab nilang enerhiya at pagkakaisa. Yun nga po. Pero masaya naman po siya. Enjoying. Yes. Nakukulitin. Next year pa. Second year. Tumagal ang mass dance sa loob ng 13 minuto. Lubos naman ang pasasalamat ni Dr. Karina Sales sa mga nakisaya sa BU Hataw na simbolo ng pagbubukas ng BU Olympics ngayong 2025. To all competing delegation, it is not winning but it's how we play the game. So yan po ang tandaan. At ngayon ay magkakalaban tayo, sa bandang huli tayo ay isang team lamang. Bago ang BU Hataw, isang mahaba at makulay na parada ang nasaksihan sa kahabaan ng kalsada mula sa Daraga Campus hanggang sa mismong venue kung saan naghiyawan din ang supporters ng mga pambatong escort at muse ng bawat campus. Ramdam din ang kaba at excitement sa mga atleta na isa sa may mga mahalagang papel sa BU Olympics. Sa IPSR po, since may title na po talaga kami, ibibigay ko ang lahat para maano namin yun, ma-defend namin para hindi kami masapawan ng ibang teams, para pakita namin kung ano talagang IPSR. Sa CE po, kaya natin to. Kahit madami mga champions dito, kakayanin po. Samantala, kaabang-abang din ang second BU Fun Run na magaganap na sa October 25, nalalahukan ng humigit kumulang na 7,000 runners. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.